Hello. Hello. Hello, hello. What's up, man? Ayun. Sige na. Ayun, thank you sa 2 million viewers. Wala nag-like? Walang mag-like? Thank you sa unang like. Salamat sa unang like, guys. DJ Jonel Sagayno Remix. Salamat. Ayun. Yung mga bagong pasok na ako sa Ria Garcia o Gayon, Tusos Post. Ay, wait. Ba't may dyan? Tamsa Post, Ria, sagit ng Ria. Bigyan kita ng dyan. Risa, may jacket ka na, Risa. Yun, Bex Old Crew, may kalapsarot kapatid. Patamsak ng primer ko, iwan ng bakas. Yan, sige kapatid, tamsakan natin yan, ha? Yun, may kalapsarot, Derek. May kalapsarot, Derek. Thank you for coming, Derek. Ayun guys, pakiconnect naman kay kay Derek guys, ang aking Ayan po, naka-pin po yung bahay niya. Old Crew channel, guys, sagit ng kapatid. Sa kaya, sagit ng kapatid ha. Walang tao, walang tao. Hintay tayo. Yun, may kalapsarot, Carlo! Balita, Carlo. Hello. Yun. DJ Jonel Sagayno Remix. Ayun, Lorely, the vlog. May kalapsarot kapatid, patusok sa premier. Sige, tusukan natin. Eh, Lorely, yung binaba mo, hindi naman premier video yun. Ano na to eh. Napanood mo na, na-play na atat. Ayan, natamsa ko na po kapatid. Yan, daman na lagi ba? Yung tamsak loading, may kalapsarot kapatid.
Makes you, tamsakan ko yung ano mo kapatid. Pang, ano na. Yan kapatid, natamsakan na kita. How to be handsome and awesome is. Oy! Bukit lang kayo ng Kojik na sabon twice. Kojik lang na sabon yan, nakatapat pag mga ganyan. Para mainit natin yung cellphone ko. Yan, Lorely, dance sa premier mo at full pack na rin sa Gracias Amigas. DJ Jonas. Yan, nagpaba ng bahay po si Derek ano ba? Si Derek Mendoza. Okay, Lodi. Naman lalak. Bye. Galing talaga niyan eh. Nag-ikot-ikot ako dyan. Anong nag-ikot-ikot ako ah? Ay, hindi pa pala natin. Sige, tamsakan ko yan. Uy, di mo nalalakbay ah. Dikita na rin kita kapatid ah. Kapatid, dikita na rin kita. Ha? Yun, may kalap siya tunin ka. Ayan kapatid, din pang 12 tamsak ko kapatid. Ayan kapatid ah. Ayan guys, nandiyan po si Onin Cubs guys. Didikitan pa natin yan. Bagong pasok pa natin, no? Si Onin. Ayan, Aristio Geronela. May kalab, shoutout kapatid. Nalata. DJ Jonas Sagayno Remix. Bakit walang gutsik dyan kapatid? Dahon ng papaya gamitin natin ng kapatid. Yan guys, dikitan po natin si Aristio Geronela. Ano po si Onin Cubs guys? Ngayon lang po ako nakabalik mag-LS. Uy, si Quiet nakapasok. Uy, kumusta ka, Quiet ka? Anong balita dyan sa iyo? DJ Jonas Sagayno Remix. Oo nga, no, kasi mamaya mag-illness ka, off-duty mo na naman, go-away mo na naman. No? Lagi naman kitang namimiss talaga eh. Yan naman na lakbay, Dan, sabi po ni Aristio. Hindi na rin kasi ako hindi na rin ako gaano nakapagpangisda. Also LS ko, hindi na rin sa regular yung LS ko sapagkat busy na rin ako guys. Hindi na tulad dati na talagang umaga, gabi, madaling araw, no? Sa ngayon kasi, parang nakakawalang gana na rin kasi ganito. Ngayon, sa totoo lang, minsan naisip ko rin parang walang future. Pero, laban lang tayo ng laban. Habang, ha? Kaya, tis-tis lang. O yan, ihag niyo daw si Quiet Carl Calvin 23 vlog guys. Dalaga pa yan, walang jowa yan. Kung sino yung mga binata dyan. Share mo na natin guys, share mo na natin. Baka maraming papasok. Maaga pa naman, mamaya pa ang mga regular ko rito. Palalap guys, palalap. Kay legit na legit. Aristio, dating dikit na pala tayo kapatid. Ayun.
Parang nakakapagod ng ganito. Walang, ano? Yan guys, pa-share naman guys para dadami tayo. Lunes ngayon guys, so baka konti lang siguro ngayon Lunes. Tingnan natin, no? DJ Jonel Sagayno Remix. Ni Quiet. Carl. Ayun, Don't You Wrong TV. Don't You Wrong TV, may kalab siya ng kapatid. You have already a jacket, so you can start to drop your E. Okay, pag lablawan ka na, baba mo yung bahay mo, please drop your here. And I will check your house if we are connected or not. And I will give you an extra banana also. Ayan guys, please connect to, ano yung nakapin guys, si... Tamzak Dikito, salamat, thank you, Dochi Wong TV. Dochi Wong TV, please drop your link, man. I will check your house and I will... Sige kapatid, Joven, Calamar TV, yan. 73 thumbs ako kapatid. Then, kukunik din ako sa kapatid, Yan. Joven, Calamar TV, dikitan din kita kapatid. Yan daw si Wong TV, unahan na kita. Sabi ko ni Kwait, yan ang gusto ko. Mas konti lang tayo. Sarap yung mais kapatid, DJ Jonel Sagayno Remix. Yan, Joven Calamar TV, dating dikit po, tamsak sa premiere na lang. Sabi po ni Kwa, Mukhang matumal ngayon, Yon, Jin Masal, may galap siya doon ng ating
much, so much, Council Level Singapore. Yon, DJST, thumbs up. Thank you for thumbs up, DJ. Agoy, agoy. Jen, wala kayo trabaho ka rin, Jen? Parang malakas. Wala kayo trabaho, Jen? Wala kayo trabaho? Wala, karang ngayon lang ako nakapag-list. Ilang araw na rin din ako nakapag-list. Kaya parang matumal. Anong oras na ba? Alam, mag-alas 3 na. Pagka macho, wala, payatot lang. Ano lang yan, sa camera lang yan, na kunwari macho. Wala na nga, inubos na nga eh. Ano bang mga type ng mga lalaki mo, yung mga gusto mong lalaki mo? Yung mga macho? Yun, Quiet Carl Ben, shoutout, sabi ko ni DJ Ice-T. Siguro yung ex-boyfriend mo, macho siguro yun. Macho ba yung ex-boyfriend mo dyan? Yun, Joy Paul Overcomer. May kalab siya na kapatid. Joy Paul, may jacket ka na kapatid. May jacket ka na. May kalab siya na Joy Paul. Bigyan ka na ng masigabong palakpakan dyan at makipagdikitan, makipaglaban. Especially sa mga hinatas niya. Sa Southwest. Type ko yung lalaki ay biyudo. Ay, salamat. Hindi pa naman ako biyudo, Jen. Grabe ka naman, biyudo talagang hinahanap. Grabe ba naman klase yung type na lalaking hinahanap? Salamat, LC, sa patambay, ha? Joy Paul Overcomer, nagbaba ng bahay, guys. Dikitan nyo na po si Joy Paul, no? Then, ano ba yung dati mong jowa? May asawa siguro, no? Sa tingin ko, nakikita ko, nagkaroon ka ng jowa, tapos yung jowa doon, may asawa yung lalaki yun. Kaya talagang, parang, hanggang ngayon, hindi mo pa rin matanggap-tanggap. Talagang, inaano mo pa rin, naalala mo pa rin. Uy, bilat daw. Magkano ang bilat? Ayan, Ma'am Joy Dan po, pasokli, sabi mo ni Doty Wong TV. Wala ngang jowa. Uy, alam mo, Jen, Misal, sa totoo lang talagang ang hirap magkaroon ka ng jowa pag nasa Singapore ka. Magkaroon ka ng jowa pero ang dami nyo. Marunong na yan sa bahay. Kasi biyudo ang hinahanap niya. Marunong na maglaba, magsaing. Sige, Tito Wong. Sige, salamat kapatid, ha. Nakapasyal ka rin sa akin. Sa Gyno. Kasi nung nandun ako before sa Singapore, kapatid, sa Lucky Plaza, diba sa taas, may bar doon. Oy, Miguel Abserot, Jin, thank you for coming. Salamat sa parang, Jin. Parang pupunta kami doon sa taas, tapos bibili ako ng Tiger. Bakit? Madaming mga Pilipina rin doon. Ayun. Dami ko naging kaibigan doon, mga babae. Ayaw niya sa single kasi puro lakwatsa. Ay, hindi naman siguro. Kasi nung ako, kapatid na DJ, nung naging single ako, nasa bahay lang ako, nakatira. Kunti lang tayo ngayon. Guys, share naman sa mga ano nyo. Patamsa ko. Sige, tamsa ka natin. Ipindin natin yan.
Kaya papanoorin ko na lang to. Sus! Ubag pas punuas lubi. Murag bagong bago bitong lubi nga gihakakan. Ay, grabe. Nag-work po ako sa Singapore sa Yati po, Yati. Sa Kipil Marina. Sabi mo, tamsakan. Yun, Joyce Nova TV, Josie Nova TV, yan. Team Tralala. Kapatid, may jacket ka na, Josie, ha? Thank you for coming. Anong nangyari mo rito, Jen? Si Tia, eh. Kaswerte sa lalaki. DJ Jonah sa Gyno Remix. Kaswerte sa lalaki mapangasawa. Okay, kaysa itong mga biyudo diya. Nadala sa LS ko, salamat din. Salamat Josie, ha. Parang yung ano mo rito dyan, parang nangaakit ka lang. Ano yan, kaibigan ko, nasa Singapore, si Jen. Sa Kipil Marina, dito sa may, sa malapit sa Harbor Front. Dito sa may Vivo City. Dati yung ginagawa pa lang yung waterfront hotel kasi Kipil Marina, tapos waterfront, yun. Oy, Ilongga Guapa, Miguel Abdero, thank you for coming, Ilongga. Ano ako doon, matagal ako doon. 11 months ako doon nag-work. Then, nung umuwi na rin ako, DJ Jonah sa Gyno. San Jose, Dubai ka ba? Josie, nasa Pilipinas po ako, nasa Pangasinan. Nandito po ako sa Pangasinan, kapatid. Before then, nag-Dubai rin ako, kapatid, pero yung sa Dubai, ano yun, Lons Biray, Tosok Dan at Tikit Host. Lons Biray, may jacket ka na, kapatid. Thank you for coming, Lons Biray. Ito si Lons Biray. Si Lunida ba to? Si Lunida? Josie, tamsakan ko yung premier mo, kapatid, ha? Josie, tamsak at dikit kung gagawin ko, kapatid, bigyan kita ng isang banana, dikitan kita at saka tamsakan kita, Josie, ha? Okay, kapatid, ipin kita. Yes, matagal lang umuni, kapatid. Last year pa ako, September, monetize na po ang channel ko. Chinita girl, may galap siya na Chinita girl, may jacket ka na Chinita girl. Guys, pakiconnect naman sa aking VIP, guys. Nandiyan po, nakapin po. Pagpuntahan po si Lunida po, si Lunida. Si Lons Berais, guys, please connect. Nandiyan po yung bahay niya sa taas, nakapin po.
Asa ba di nawala si Jen na? Kapatid na Chinita, pwede ka na makipagbaba ng bahay ng kapatid. DJ Jonel sa Gyno Remix. Jen Misal, ano ako ron, 11 months ako dyan sa Ketil Marina. Yon, daman lalaki, Migalab shoutout. Pagi po ni Ilongga. Pani Salon, Migalab shoutout, Pani Salon. Robin Celerico Vlog, Migalab shoutout kapatid. Jen, hindi na rin ako bumalik din kasi Jen, kasi ito, ang daming babae naghahanap sa akin. Kapatid na din, hindi na ako bumalik sa Singapore kasi mahirap doon. Ang daming nagsasabing ako daw yung tatay. Loko yun sila eh. Ako lang po, Honorable Youth. Josie, magano ka kung laptop ang gamit mo, kapatid na Josie? Pag laptop ang gamit mo, kapatid, mag-play ka using your laptop, pero 4 na browser gamitin mo, like Internet Explorer, Chrome, or Opera Mini, or Chrome browser, Chrome browser, basta. Tapos every browser, iba-ibang account kung gagamitin mo, gumawa ka ng maraming account. Yun po, yan ang gamitin mo. Mega love shoutout, Mia Pitan! Guys, please connect to si Kabural. Guys, please connect sa akin, nakapin, guys. Nakapin po. Puntahan natin yan, guys. Nakapin po yung aking, guys. Robin Celerico, Vlog Dan, sabi po ni Chinita Girl. Dan Paul Inday, sabi po ni Joy Paul, mapapasayo ka na lang, Makakapa po dapat. Jen, hindi kamukha, tinapay kasi kakao na lang po, biskwit kasi wala mo ko datong pambili ng tinapay ba? Isip ko'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit pa bumabalakid ang iyong mundo? Ginagalawan ang Buhay ay sadyang ganyan. suliranin, di mapigilan. Itanim mo Mega love shoutout Pani Salon, my friend Pani Salon is from Pakistani, no? My friend, please make a profile pic your account, my friend. Pani Salon. subok lamang yan. Huwag mong itigil ang CP lang gamit ko, host. Pag CP lang gamit mo, kapatid, na silent LS ka, then makipagsali ka sa mga GC, yung mga what's to what, ganyan. Guys, makipagdikita na po tayo dito, guys. No? Okay lang ma-CPR. Walang problema CPR. Basta ano. Okay naman ma-CPR, guys. Di naman apekto yung yung earnings mo. Yun, pobreng kusinero. Thumbs up, pobreng kusinero. Thank you for coming, my friend. At may jacket ka na, pwede ka na makipaglapag ng bahay mo. Bigyan ka ng isang masigabong palakpakan dyan. sakit mo'y may katapusan. Kaya mo yan. Baka ito,
Josie, kung 1,000 plus na yung bahay mo, di ba? So, pwede ka na makipag LS ng direct to YT. Huwag mo Kasi mas malaki. Jeric TV, Miguel Abserot King Jeric TV. May jacket ka na, kapatid. Yan, may jacket ka na. Guys, please connect sa akin na kain. Upo lang ako, guys. Mag-upo lang ako, guys. Kasi pag tumayo ako, baka mamiyasa na sila eh. Imo din mong pa. Grabe to si Luneda. Grabe mo din. Kakalis ako dyan eh. Mahal lang natin. Perwari lang to si Jade na mga ano, pero pumapasok to sa mga bar to yung mga macho dancer na bar. Nakikinote to sa mga sayo ng mga ano. Guys, magdikit-dikita na po tayo niya, guys. Please, pakidikit namin yung nakapin po, guys. Please. Ka, palangga tigid kaya. I love you. Guys, please connect Kelsey Cabural, guys. Ang suso kay Jane Marshall, ang Ilongga Guapa channel, saka si Robin. Guys, ano naman tayo, no? Walang si Pierre po ang music ko, wala. Minsan masipiyar ako, kaya. Pero, ano ko lang, minomute ko lang. Yun, mega love, shout out, Miss Flawless. Hala, expired na ako. Ay, pag ganun ha. Ako, parang expired na rin ako. Sa iyo, nakita ko sa akin kanina. Sasunod na ako pag ano, magpaano ako sa iyo, pag makaano ka. Nag-email si Lolo kanina, nabasa ko ngayon. Ayun, Miguel Abserot Francis Edition. Kapatid, may jacket ka na kapatid, ha, Francis? Hindi, nag-loading tuloy. Abangan na. Exercise. Ano yan? Nagpapawis lang. Kailangan ko na magpapawis guys kasi ano yan. Magpapaksin tayo eh. May nabaksin na ba kayo? Ayan, King Jeric TV. Yan, patikit po. I need 5 permanent subscribe pa. Walang po. Ayan guys, si King Jeric TV guys. Padikit na ba? Pitignan natin yung bahay ni King Jeric. Guys, padikitan natin si King Jeric. King Jeric, I will give you 1 banana, my friend. King Jeric TV, I will give you 1 banana, my friend. Ayan kapatid, dinikitan kita. Ayan guys, please pakiconnect kay King Jeric guys. 20 pa lang yung banana niya. King Jeric, dukitan mo si Leonida, andyan sila Jean Misa. Andyan naman sa...
Unahan mo sila kapatid, unahan mo sila kapatid. Ga, palangga tigid kaya. Palangga, matuti ka ba? Ayan guys, si pobreng kusinero nagbaba rin ng bahay. Ano pa bang hinihintay nyo? Di kita nyo na. Ilongga gwapa. Mahalong ko sa imo. Ilongga ba? Pobreng kusinero, Funny Salon, this is done for you, my friend. Ilongga gwapa, channel done sa iyo. Sabi po ni Jen Misa. King Jeric Dandy Kit, sabi po ni Francis Edition. Joyful Overcomer, Dandy Kit, pasokli na lang. Joyful Overcomer. Tapos na po si Pobre. Yan, Francis Edition, bigyan kita ng banana kapatid isa. Francis Edition, bigyan kita isang banana kapatid. Pang 530 ako kapatid, 530, Francis Edition, 530 ako. Dapat 2 thumbs up. Guys, please connect naman sa nakapin po guys. Si Lonida Hiram. Lonida Biray guys, please. Jen Misal, done to you. Sabi po ni Chinita Girl. Funny Salon, done to you. Sabi po ni Jen Misal. Dan Paul Pobreng Cosinero. Yan, nagbababa ng bahay po si Joyful Overcomer. Young. Jonel Sagayno, ina. Ayan, mga love shout out kay Tinis. Na. Si Tinis, Tinis. And Kahel YTC, thank you for coming also kapatid. Charap. Hoping Sunero done to you, sabi po ni Jen Mizal. Guys, pawat naman ako sa aking new upload videos, guys. Just only 2 minutes. I love you all. You're welcome, my friend. DJ Jonel Sagayno, remix. Daddy Nikos, oy, nakapasal si Daddy Nikos. Hey, Daddy, may galap siya kapatid, no? Ayan guys, si Daddy Nikos guys, isang monetized channel at the same time nag-ALS din to. Nasa Japan to sa guys, si Daddy. So, baba ka ng bahay,
Daddy Nico, para mataanan natin. Salamat, nakapasyal ka rin sa aking LS. Many days na po hindi ako nakapag-LS, kaya busy sa pag-aalaga sa aking mga anak. Kaya minsan hindi talaga ako makapag LS talaga ng sunod-sunod. Daddy Nico, baba ka ng bahay para i-pin ko yung bahay mo. Yun, may galap shoutout. Guys, pawats naman ako dun sa aking yung upload videos, guys. Kahit 1 minute lang. Nakatulog na ako, Aisa. Nagising lang ako kaninang umaga. Tulog na kasi kagabi kasi nag-celebrate dito sa bahay. Ito yung konting handaan din. Tapos ginom kami ng aking bayaw at saka yung father-in-law ko. Nalasing ako, nakatulog ako. Kita ka gwapo. Hindi na nga ako nakapangisda talaga. Wala. Di, maano ka pa? Kaya natamsakan ko na yung sibuyas, no? Roon yun. Pinanood ko na to, Napanood ko na yan yung sibuyas roon mo. Pinanood ko kanina. Hindi mo ata nabasa ang aking comment, Guys, please pakidikit naman kay Daddy Nico's Vlog, guys. Andyan po yung bahay niya sa nakapin po. At also guys, si Daddy Nico's, guys, ay nag-LA siya. Nasa Japan po siya, kaya tumutulong po siya sa mga specialist sa mga nangailangan ng WH. Malaking halaga yan, guys, no? Kasi sa Japan, malaki po ang bigayan ng watch hour po. Andyan po, nakapin po yung bahay po. Nakapin po ang bahay ni Daddy Nico. Puntahan. Daddy Nico's Dan, full pack, sabi po ni Tinis. Hoy, si Behold Bohol, ang aking kababayan nga taga. Yan, Behold Bohol. Asa katapita guys sa atin. Yan, Daddy Nico's Vlog, Dan full pack. Yan. I am Tinis, Dan, tapos na raw si sa'yo, Daddy. Isda ka na, Bihong. Gusto ko sa'yo, Bihong. Taga Bohol Ang akong kababayan nga taga Bulanon. I am Tinis Dan to you. 1.5 views one day. Good job. Hindi nga. Galing ni I am Tinis, Paano kaya ganun, Sa Gyno Remix. Ayan kapatid, pinanood ko yung mo. Guys, mag-iwala po kayo ng bakas kay Daddy Nico's, guys, Mamaya konti, babalikan po kayo dyan. Napaka-legit yan, guys. Ayan, nagbaba po. Pakidikit kay Daddy Nico's, guys. At mag-iwan po tayo ng bakas. Then, mamaya konti, babalikan po kayo. Yon, John, Journey, thumbs up, Joy John. May galap siya kapatid. May jacket ka na kapatid. Kahil, ka lang, 2 link ka lang baba kapatid. Wag ka mag-flood. Kahit 2 link, okay na yon. 2 link lang kahil, Guys, pag-connect naman kay Daddy Nico's Vlog, guys. Nandiyan po yung bahay niya. Nakapin po. And guys, let's connect to Lunida, guys. Lunida.
Andyan po yung bahay niya. Andyan na po yung bahay ni Leonida. Napaka-sexy yan, guys. Sexy yan si Leonida, guys. Napaka-ganda ng hubog ng katawan, no? Lalo na rin kay ano, guys. Kay Jean Misal. Sexy rin yung si Jean Misal. Katawang ano yun, katawang artistahin. Sige dyan, ano. Kaya kapatid, dyan, dikit-dikitan na rin kita kapatid, bigyan ka na siyang banana. Ayan, dikit kita ka naman. Malaki na rin bahay mo eh. Ayan dyan, at tatamsakan ko na yung premier mo ha. Lobot ni mo, sexy food. J. Jonel sa Gyno Women. Okay, Jen, panoorin ko ulit ko yung ano, Jen, yung... Hey, Franz Dorana. Baka may extra po kayo dyan, please. Franz Dorana, may jacket ka na, kapatid. May jacket ka na. Sige, pobreng Bisaya, baba ka ng bahay, kapatid. Impid kita para ano. Oy, thank you, Daddy Snake Vlogs. Thank you, kapatid. Salamat sa pakulay mo dyan. Thank you so much. You're welcome. Mamaya po, Bring Cosinero. Ay, ano natin yan, ha? Dikita mo muna si Daddy Nico. Andiyan po, Guys, si Daddy Nico, guys, ang aking super chatter for today. Please, pag-i-connect. Po, Bring Cosinero, huwag ka magalala, kapatid. Ipin kita maya konti lang, saglitan. Guys, dikitan nyo po yung nakapin po na si Daddy Nico. Andyan po yung bahay niya. Yan, doon naman lalakbay. Johnny Dan. Pag doon naman please connect to Daddy Nico's. Nakapin po yung bahay niya. Kahil, pakidikit naman kay Daddy Nico's. Andiyan po yung bahay niya sa taas, please. Miss Flawless, bye! Pakidikit naman kay Daddy Nico. Nakapin po yung bahay niya. Kahil, please connect. Okay lang, Miss Flawless. Walang problema yan. Iwan ka ng bakas, kapatid, ha? Mamaya, ipin kita mamaya konti. Daddy Nico Dan, sabi po ni Franz Dorana. Yan, Joy John Ronnie. Pakidikit naman sa nakapin, kapatid. Joy Paul, overcomer, padikit sa nakapin, kapatid. Padikit sa nakapin po, si Daddy Nico's. Magbakas po kayo, guys, ha? Yan, Elsie Cabural, guys. Pakidikit naman sa nakapin, si Daddy Nico's. Daddy Nico's on the way, mga banana coast. Yan. Taga-ubik ko, ikaw. Anong ubik? Saan na ubik ba yan? Papin din po ko. Sige, Jope, ha. Ano tayo? One by one. Unahin natin ito si... Dikitan nyo muna si nakapin, guys. Taga Cebu ako, manglalakbay. Guys, pakadikit sa nakapin, para malibot ko kayo, guys. Tapos kayo na naman ang idikit ko. Dikit na ko sa nakapin. Oh, salamat. Dan ako dyan sa taas, sabi po ni Franz Dorama. Franz Dorama, mag-iwan ka ng bakas, kapatid, ha? Mag-iwan po kayo ng bakas kay Daddy Nico. Umikot na, nakapin. Yan, salamat. Ayan, guys, salamat. Yan, ha?
Premier niya guys. Ang bilis lumaki ng banana mo, kuya. Daddy Nico, no? Dahil sa nakapin, no? Salamat. Okay. Lipat muna tayo. Unahin natin to si Pobre guys. Si Pobre mo kusinero kasi nag-request to eh. Pobre kusinero, bigyan kita, dikitan kita sa kapatid, ha? Dikitan kita. 579 ako sa kapatid. And 137 thumbs up. Yan. DJ 579 ako kapatid, nadikitan na kita. Yan guys, proceed. Punta muna tayo kay Pobring Kusinero. Puntahan natin guys. Ang bahay niya ay 579. So, pag-graduatein natin ito guys. Pag-graduatein natin. Sige na. Kunti na lang. Papin po ako, si Kahel. Hindi ka nga naman nagdikit sa nakapin kay Daddy Nico. Tapos papin ka. Ipipin ko kayo guys. Pero yung nakapin, puntahan na natin para mabilis, no? Tapos sunod-sunod na yan. Ganun ba Daddy? Serte Galing Galing. Congrats. Sige, Joy po. Sige, man. Guys, puntahan natin nakapin po. Sige, Franz Dorama, noted yung kapatid. Puntahan natin. Daddy Nico, see you later, 18 Pinas time. Sabi po ni Miss Flawless. Disconnect to Lunida, guys. Tapos na po ticket kay sa nakapin, ha? Ganun ba? Sige, Daddy Nico. Sige, kuya. Salamat. Guys, walang didikit. Tapos na kayo kay Pobring Kusinero. DJ Jonah sa Gyno. Si Franz Durama, ano naman tayo? Kay, sino ba yan? Okay, Joy Paul, Overcomer. Yan guys, si Joy Paul, pakiconnect guys kay Joy Paul. Sige kuya. Guys, please connect to Miss Flawless guys. May live stream yan ng alas 8 ng gabi guys. Please connect to Joy Paul, Overcomer. Please connect. Gion, tayon. Joy Poy, dating tiket. Franz Dorama, Pobre Dan sa iyo. Pobre Cosenero Dan, sabi po ni Gion, tayo. 390, Joy Paul sa Dan. Tapos ako si Lons Biray. Guys, yan. Pasukli po mga te. Ito si Kahil naman. Pasukli daw. Padikit. Kung sino yung mga dyan. Kahil Dan, sabi mo ni Miss Flawless. Share tayo guys, share. Yan guys, padikit na lang guys. Walter, you know. Yan ang mga dito lang ang kaibigan si Walter. Oh. Ayan guys, baba ng bahay kapatid para mapin natin yan. Oh. Makipagtikitan ka dyan kapatid, maraming mga bago dyan, baka hindi mo pa kadikita dyan. Ayan na. Sige na kasi DJ Jonah sa Gyno Remix.
Palipad na guys, magpalipad na guys. Guys, pagkalitin muna natin itong aking kaibigan guys, ang aking kaibigan. Yan po, nakapin po ng aking kaibigan guys. Once magdikit po kayo, mag-iwan kayo ng bakas at bibigyan po kayo ng 5 banana dyan guys. Si Walter guys. Sige na guys, puntahan si Walter guys. Nakapin po ang bahay niya. On the way, Walter. Yan. Huwag kayong mag-alala guys. Mag-iwan kayo ng bakas. Bibigyan kayo ng banana. Sige na guys, puntahan. Yan guys, talaga pasubo ako nito. Guys, kaibigan ko yan. Isa po siyang engineer yan, inhinyero. Loading ako Sino yung mga gusto ng mga banana dyan? Puntahan mo na si Walter. 5 banana po ang balik po sa inyo guys. Kyle, pakidikit naman kay Walter. Nakapin po ang bahay niya. Please. Walter, dating dikit. Sabi po ni Gio. Pakipuntahan. DJ John. La la la, la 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 la. Ang tigulang. Ayan guys, 5 talaga ba? Sana lahat dating dikit. Ayan, dinikitan kita kapatid. Sa isa kong account. Ayan, Dan Walter, sabi po ni Miss Flawless. Ayan guys, pag-connect naman kay Walter guys. Sige na, kayo dyan guys, bibigyan po kayo ng extra banana dyan guys, please. Ang hirap magsalita, no? Ayan, Walter TV channel, pasukli, sabi po ni Joyful Overcomer. Yan, tapos na lang. Robin, padikit kay Walter kapatid, pero meron kayong 5 bananang sukli. Padikit na, padikit. DJ John Sagayno. Isag dakuan, maning kamot mo, barog mo tindog. Joyful, dating dikit, panahon pa ni Jose Rizal. Ay, hintayin ko po yung banana nyo. Sabi ko ni Joy. Marcos, 01,000 ko po ng host. Marcos, yun. Marcos, may jacket ka na. Thank you sa pagsabi mong gwapo. Marami na kayo nagsabing gwapo dyan. Marami na kayo nagsabong gwapo daw ako si host. Ron TV, Miguel Azerot, kapatid. Yon, Lori Lee, di vlog, patusok ng premier. Sige, Lori Lee. Ay, tapos na pala ko, Lori Lee, kanina.
Kaya nga, marami nga na nagsabi sa gwapuhon nga, kapatid. Gwapuhon at saka hindi gwapo. Magkaisa lang yan eh. Pare-pareho lang yun, yung gwapuhon at saka hindi gwapo, magkapareho lang yung kapatid. Kaya, ang dami yun na nagsabing ganyan. Ayan guys, magtikit-tikit na po tayo. Sige na. Tikit natin si Walter. Si Walter, pagkapitin natin guys. Konti na lang guys. Konti na lang guys. Sige na. Where are you guys? Where are you? Please. Kyle, wag ka mag-flood na mag-flooding ng bahay. Dalawa lang, wag tatlo. Para hindi naman gaano Cool. para yung iba naman makaano rin kapatid. Hoy, mami yan! Kulkog ko! Gusto ko yan. Gusto ko yung kulkog na yan. Ay! Mami yan, pakidikit naman kay Walter. Andiyan po, nakapin po ang bahay. Hoy, mami yan, nagdibo na pala yung dalaging ding mo. Baka mag-boyfriend yun ha. Bantayan talaga yun. Ayun, feel the soul. May jacket ka na kapatid. DJ Jonas Sagayno. Abtik lagi ba? Bantayigan na ginamadaya. Bantayigan na mami, no? Kasi, eskwela sa ona, ha? Di sa nang uyab-uyab, ha? Manundog ni host, Dion, na school first before girl, no? Or boys. Guys, padikit naman sa nakapin, guys. Sa nakapin, padikit. Oy, Bukas Family Vlogs. Dan sa nakapin. Thank you, kapatid. Salamat. Dating dikit sa nakapin. Ganun ba? Walter TV, Dan dikit. Ganun. DJ Jonas Sagayno. Guys, Marcos, baba ng bahay, kapatid. Pag minyo, hindi mo ni mami. Pag minyo, pag magminyo, dayon, taga. Tinughong, mami, tinughong kalabasan na niya, ma. Tinughong yun. Lisod, karon na pag yung mga bata, guys, mga bata, karon dito, mapupusok. Yan, talaga, mainitin yung katawan pa naman, no? Kaya sino yung may mga anak kayo ng mga dalagaw, mga binata, please always give us good advice, guys. So, lagi po nating advice na mag-aral muna, no? Pagkatapos mag-aral, saka na pumasok, no? Sa malamig na lugar. Bisaya Mandega, sa mga sa Bisaya. Sa Bujol ako, kapatid. Bujol. Marcos, Bujol ako, kapatid, pero nasa Pangasinan ako ngayon. Hello. Tiwas Jud. So na guys, before, ako dati kasi guys, pag talagang nag-aaral ako, bali,
Aaral muna ako, pagkatapos ng klase namin, saka na kami papasok. 我就不好意思，没人知道我来。想到你我就 Kaya muntik na nga muntik na akong mag-asawa ng maaga sa high school pa ako, guys. No? 会慢一点 Ay, naku. Siguro kung nag-asawa ko ng high school, guys, baka nasa palayan siguro ko ngayon. Nagtanim siguro ako nasa baka liburer or ang hirap. Eh, okay lang sana kung sanay ako sa mabibigat na trabaho. Ang hirap kaya. Guys, please connect, guys. Please connect sa nakapin, guys. Nakapin, please. Pagkaditin natin yan. May balik ka na ba, Barko? Wala pa yung schedule, pero nag-post man ang among manager na mo na kailangan magpabakuna daw pag may ano. Depende sa LGU kung LGU diri wala tayo kung wala bakuna DJ Jonel sa Gyno Remix. Mga June siguro sana, June. Kaya pag may mga anak kayo na dalaga o mga bata pa, bunggabay. Sana nga makabalik na sa June. Kailangan ko na talaga bumalik kasi wala na akong kapira-pira, ubos na. Yung savings ko rito wala na. Ilan na yung savings ko rito? 3 million pesos na lang naiwan. Dati 6 million, ngayon 3 million na lang. Hindi na yung magkasya yung 3 million sa breakfast at saka sa lunch. 想到你我就不好意思，不好意思。 Yata yung kinabayaw eh. 上去只会慢一点的。 Yan, Lons Piray, pakidikit naman kapatid sa nakapin kapatid, padikit. Bigyan ka ng 5 banana dyan, bigyan ka ng 5 banana dyan sa nakadikit. Asa na si Jean Misal? 上去只会慢一点的。 Asa na si Jean Misal? 上去只会慢一点。 Sige, Miss Flawless, pag makabalik ako, ikaw nang mag-ano sa akin, ha? Kasi walang pag nasa barko ako, wala na. Hindi na ako gaano siguro upload. Try ko kung magampanan ko pa rin yung sa YT, pero mukhang malabo. Sabihin natin yung magdalabas-labas, baka naipit pa yung labasan. Sa Gyno Remix. Baka limited lang yung mga lugar na wala lang ngayon, hindi pa talaga fully na Sige, Miss Flawless, salamat ha. Kasi si Mrs. hindi makapokus din eh. Hindi niya alam to eh. Buti andyan ka. Kaya nga, yun ang yan ang plano ko, upload na lang ng video eh. Ang problema, kung merong may upload. Millions man, jud host, sana all. Minilyon namang utang na ko dami guys. Sa minilyon na akong utang na ko. Ang hirap ng buhay guys, pag milyon utang ka na, no? Ang utang ko ngayon, 3 million guys. Paano ko babayaran yung 3 million na yan? Kahit ibinta ko yung aking katawan guys. Magsasawa na lang sila hanggang malustay yung buong katawan ko. Hindi pa rin ako content ko travel ang content ko na. Mga ibang bansa ba? Yan ang inano ko, yan ang talaga. Mami, papailuwas ako, mami. Ikaw man si Murag adunahan ka ron. Kahit mga 50 mil lang, mami. $50 milyones, 50... DJ Jonel sa 50K lang. Bukas family vlog, Dan, dikit sa'yo, pasukli na lang po. Ayan guys, please connect to, guys. Sa nakapin, guys.
Ibenta kita ba eh. Kapon nga, gusto mo mag-online sabong load? Ay, hindi ako mahilig sa sabong, kapatid. Yung mga kapatid, yung ano, tag dito. Parang nag-ano ako, no? Ayun. Hindi ako mahilig sa sabong, kapatid. Pero kung tutusin din, ako mga igagawan ako, hilig na sila manok. May mga farm, may mga farm na ako mga igagawan ako. Pero wala ko hilig sa manok. DJ Jonas. Ang manok lang lumalapit sa akin. Ang manok mo hilig sa kuha, bay? ang chicks nga may mahilig sa kuha yun. Lipog ko. Ang manok may hilig sa kuha, dili ang Yon, Bolanon Fishing. Ito, taga Bohol din to. Pang 460 ka na host. DJ Jonas sa Gyno. Salamat, kapatid. May jacket ka na, Bolanon Fishing, ha? Si Bolanon Fishing, ano to? Taga mo ato. Asa ka sa Bohol, kapatid? Asa ka sa Bujol? Tagbilarang ka ba? Ubay, Talibon? Guys, please connect sa nakapin, guys. May banana po kayo dyan, guys. 5 po. Tagbilarang ko sa ano? Di atay Tagbilaran. Napita ka sa Tagbilaran. Sa Dao. Napo ko yung barkada na ko nasa Dao po sila sa Lindabil, yung iba na pa sa Lindabil. DJ Jonas. Doon lang mo ilang ka mayor. Hag na ako. Ako naman, tagag na ako. Pero na ako diri sa Pangasinan karon. Ang misis ako taga diri Pangasinan. Guys, pakidikit naman guys, pakidikit naman sa nakapin po, padikit. Pagkaduitin natin yan guys, DJ Jonas sa Gyno. Dong, mula nun, dikit-dikit paliro kung dikit na nakapin. Ron TV, please connect Ron TV sa nakapin, kapatid. Bolanon Fishing, baba ka ng bahay, kapatid. Please connect to Mami Ancha, guys. Dating dikit sa nakapin, host.
Pwede to. Walter, karamihan dikit na rin sa'yo. DJ John Sagay. Kahit pa paano may nadumikit kasi kanina. Mix Club. Just for the last time. DJ John Sagay. Sana ka Pen, Walter TV channel, thumbs up, thumbs. Sabi po ni, wow. Huwag ka mag-alala, Bulanon, bibigyan ka ni Walter dyan ng maraming banana. Baba ka ng bahay ng kapatid. Yan, Bulanon Fishing, bigyan kita ng isang, bigyan kita ng isang saging. Bulanon. Guys, pawas naman sa aking new upload video, guys. Mami yan, pasukli, Joyful. Huwag ka mag-alala, Joyful. Ano yan si Mami, VIP ko yan. Babalikan ka yan. Samo, pista mo sa ano. Wala na may pista karon eh. Wala ni baboy. Mix Club. Mix Club. Yon Tanki, Miguel Argerot kapatid. Pag Lunes, konti lang tayo Lunes, ha? Ayan guys, dikit-dikit lang po, dikit-dikit lang po. Inom lang ka ng water guys, ha? The pacemaker. The pacemaker. Take your fucking.
Jonah sa Dino Remix. Yan, Bolanon Fishing. Bolanon Fishing, pasukli na lang, sabi mo ni Joy Pong, Overcomer. Yon, Marcos Jan, mayong hapon, Marcos Jan. May jacket ka na, Marcos Jan. Salamat sa thumbs up kay host, guys. Guys, pa-watch naman ako sa aking new upload videos, guys. 2 minutes lang po yan. Pa-watch naman sa aking new upload videos. 2 minutes, that's only a 2 minutes, guys. I am the pacemaker. I am the pacemaker. Take your fucking pump the bass. Yan, Bolanon Fishing Dan, sabi po ni Marcos Jan. Guys, huwag niyo pong kalimutan tamsakan si host. Tamsakan. Yan, Galiboy, pasokli po, sabi po ni Joy Paul, Overcomer. Sino si Galiboy? Nga pala siya. Guys, let's go ni Clonida, guys. Si Mami. DJ Jonah sa Dino Remix. Ayan guys, tikitan niyo po si Marcos dyan, oh, nagbaba ng bahay. Oh.
Asan na kaya? Asan na yung iba? Where are you? Oh, bale, bale. Oh, bale, bale. Oh, bale, bale. DJ Jonel sa Gyno Remix. Yon, Mama Sang, thank you sa patamsa. Harang pa. Kumusta ho sa ito? Ngayon lang naman nakapag-enlist ulit ngayon. Matagal na namang hindi nakapag-enlist. Kaya yung mga viewers ko, nawawala lagi. Hindi na tulad dati talaga na araw-araw ako nag-enlist. Ngayon, ano na lang, paminsan-minsan na lang. Pero try ko talaga pag maka-adjust na ako konti. Don't forget sa patamsa kay host, guys, patamsa. Tumataba ka. Tumataba ba ako? Baka sa camera lang. Parang sa camera lang siguro yan o ano ba? Parang medyo nagkalaman din konti. Hindi kasi ako napag ano eh. DJ Jonel sa Hindi Gyno. naka... Lutabs TV! Hi host, good afternoon. Lutabs TV, may jacket ka na. Lutabs TV. Joke lang, gra. Guys, baka may mga extra kay banana dyan, guys. Dikitan nyo naman si host. Isang dikit lang, guys, pang ano. Gyno Remix. Sino may mga jacket, may mga extra banana kayo? Para man lang maka, ano. Mega love shout out to best friend forever, Cherry Pagal. Yun. Marcos Zan. Guys, baka may ano kayo dyan, guys, extra na banana. Patigit naman ako, guys, para mag-graduate man lang ako. Para magiging 650 sirado kasi 649 lang siya. Guys, panoorin niyo po ang aking Lutabs. Mag-iwan ka ng bakas. Yeah, yung may video dyan, naka-pin po. Panoorin mo, 2 minutes lang yan, kahit 1 minute lang. Tapos mag-iwan ka ng bakas, mamaya bibigyan kita ng 3 banana. Sige na guys.
Ayan, Lutops, binigyan na kita kapatid ha. Ayan, Lutops. Binigyan kita ng isang banana. Every moment spent with you is a moment of treasure. Don't wanna close my eyes. I don't wanna sleep 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss days. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, babe. And I don't wanna miss days. Ang ina tong hayop na tong. Gano? DJ Jonel sa Gyno Remix. Never, never. I don't wanna miss a thing. Kunti lang tao. Ganito talaga pag... Bro, Beyond Vlog, Dan sa banana. Salamat, Bukas Family Vlog. Thank you kapatid, salamat. Ayun, 650 na rin. DJ Jonel sa Gyno Remix. Guys, panoorin nyo po ang aking video guys. Saglit lang yan guys, nandiyan po sa taas. Nakapin po. New upload video ko yan guys. So iwan lang po kayo ng bakas. Mamaya bibigyan ko po kayo ng extra banana guys. Uy, ano, ball fishing. Pa-watch naman sa aking new upload videos yung nakapin. Saka mamasang, pa-watch naman. Lotabs TV, kahit 1 minute lang. New upload videos lang guys. Mag-iwan lang kayo ng bakas. Mamaya po, after release ko, bibigyan ko po kayo ng extra banana. Promise ko yan. Basta magdikit lang po kayo. Salamat! DJ Jonel sa Gyno Remix. Uy, Bukas Family Vlog, monetize ka na ba kapatid? Monetize ka na? Tamsak ka mo yung kapatid ha? Hindi pala ako nakatamsak sa'yo. Pang 15 tamsak ako kapatid. Oh, talaga sa... 500 watts hour pa yung sa'yo? O 500 kulang na lang. Yan, Pia Zaira Kitchen, dandamsak. Ba't wala kang ano? Pia, ba't wala kang jacket? Hindi po siya pitbull, mamasang, American Bully po siya. Malapit na lang yan ba kapatid? Mag-silent LS ka lang kapatid lagi. Ang price po dyan, mamasang, pag babae, 100K po ang minimum. Pag lalaki, nasa 80K minimum.
So magdepende po sa klase po yung lalaki. Kung maganda yung pagka-forma na lalaki, medyo less price po siya doon. Pag maganda, nasa minimum 80. Sa babae naman, 100K minimum. Pag maganda. O, depende pa yan. May ano pa yan. Gusto niyo pong bumili, sabihan niyo na lang ako kasi hindi naman sa akin yan, sa aking brother-in-law po. Nagbe-breed po siya ng aso po. Meron po siyang Shih Tzu po, buntis na naman ngayon. Meron din siyang Beagle. At meron din siyang French Bulldog. Yan ay pang binibreed niya. Bibenta pag ano. Kaya pag ma-complete vaccine na yan, pangatlong vaccine kasi lahat ng aso yan guys, naka-register yan, may mga papel yan. Tapos may certificate na vaccine. Pag after 3 vaccine, pwede na bitawan. Yan, Charot Vlogs. Tapos na si Marcos dyan. Cut the mid-range, drop the bass. Ayun, Miguel Archie Teacher, Rina Vlog. Ayan, Teacher Rina Vlogs, may jacket ka na, kapatid. DJ Jonel Sagayno Remix. Dikit-dikit na guys, magdikit na. Ba't sinilit ko? Na-delete ko. Ba't na-delete ko? Cut the mid-range, drop the bass. Bukas guys, try ko magilis ulit para bumalik yung mga ano. Moingan na price na barato ra gali na bulanon. Sa ubang mga bully tag 500,000, 200,000.
Pag mga imported na bully, mga 1 million. Mahal ang bully. Magpakasta ka pa lang, magbabayad ka kung anong klaseng. Pag mga exotic na bully, mahal yun. Mas ngayon, mayroon pang pangatlong buti, yung micro bully. Meron kasing regular na bully, tapos exotic, micro. Pag micro, mas mahal pa dyan. DJ Jonel Sagayno Remix. 2, 3, 4. With somebody like you, doing it in a place like this. Hey, did you come alone, or did you bring all your friends? Say what's your name, what's your drinking? I think I know what you're thinking. Baby, what's your sign? Tell me you're the day you fly. Say with somebody like you, doing it in a place like this. Yan, Joy Paul, huwag ka mag-alala, babalikan ka ni Jim mga yun. Lagyan mo ka na ng bakas, kapatid. Lagyan mo lang ng Beyond Vlog. DJ Jonel Sagayno Remix. 2, 3, 4. With somebody like you, doing it in a place like this. Hey, did you come alone, or did you bring all your friends? Say what's your name, what's your drinking? I think I know what you're thinking. Baby, what's your sign? Tell me you're the day you fly. Say with somebody like you, doing it in a place like this. 1, 2, 3, 4. Sexy Jen, hi po host. Yun, may love share kapatid. May jacket ka na kapatid, may jacket ka na. Baba ka ng bayad ng kapatid para matikitan ka. Kumusta po? Okay lang naman kapatid sa awa ng Diyos. Ngayon lang na nakapag-ilis ulit. Ayan guys, meron tayong bagong pasok si Cheche. Dikitan po natin guys. Ha? Ayan, ayan. Andyan rin si Leona Hiramis. Dikitan nyo rin po si Leona Hiramis guys. Salamat po sa patamsak. Salamat po sa patamsak. Joy Paul pang 400 na kita. Ayan, sabi po ni Leona Hiramis. Ha? Salamat po, Cheche. Salamat po baka ng bahay kapatid para balikan kita kapatid. Kapatid, panoorin mo yung aking video yung nakapin po. Tapos mag-iwan ka dyan ng bakas. Yung meron ako nakapin. Panoorin mo yan. 2 minutes lang yan kapatid. Kahit 1 minute lang. Mag-iwan ka ng bakas. Para mamaya bibigyan kita ng more extra banana. Promise. Ha? Bigyan kita ng 4 na banana. Pagkatapos ng lagasan.
Guys, pakidikit naman kay ano guys, kay Che guys, 100 plus 100 pa lang yung banana niya guys. Sige na, baguhan. Nakapin po yung bahay niya. Padikit po sa nakapin po. Tulungan po natin, 100 pa lang yung banana niya. Sa mga malumong na kasing-kasing tira, 4:30 already. Ayan, si Marcos, Cheche, Jen, Dana po, full pack, sabi po ni Marcos dyan. Ano nata, nanood pa ata ng video ko. Padikit guys, tulungan natin, 100 plus pa lang, unang banana po ni Jen. Love I have for you, see no ending. I bring the things to my eyes then. Marcos dyan, 371. Sabi po ni Leona Hiramis, Dana po. Dikit isa pa na. Leona, ang nasa taas po. Luoy po, di kamay pa banana. Kaka-start pa lang. Para makapangisda rin niya sa imo. Dan Paul Pack po sa iyo, sir. Sa iyo ko, salamat po din. Yan, pay 1 thumbs sa Karangos, Lesiel Vloy. Si Lesiel, nandito naman si Lesiel. Jen, balikan mo si Marcos dyan at saka si Leona Hiramis. Jen, balikan mo si, dumikit sa iyo si Marcos dyan. Tapos si Leona Hiramis. Yan. Mula nun fishing, dikitan, pakidikit nga kay Chichi, kay gamay, 100 plus pa naman na. Iya, Syra, padikit naman sa nakapin. Pabalikan din kayo dyan, guys. Andyan lang siya, maliit na ba kasi banana niya. Lizelle Vlog, thank you kapatid sa patamsak ha, sa talagang kapatid, talagang mo. Big left. Big left. Supported ka talaga sa akin. Club. Club. Big left. Big left. Big left. Club. I'm gonna send it to the home. Salamat sa paharang. Ayan, Jen, balikan mo si Bolanon Fishing. Lizelle, patikit naman sa nakapin, Lizelle. 100 plus pa lang yung banana niya. Tulungan naman natin. Magbabalik naman din yan. Isa-shoutout ko lang. Andyan, nagbabalik siya. Ayan, Jen, dandamsak po sa iyo. Sabi pa ni Joyful Overcomer. Thank you, guys. Patikit sa nakapin, guys. Maliit pa banana, 100 plus pa lang. Lizelle, patikit naman kay Chichi, Lizelle. 100 plus pala yung banana niya, Lizelle. Thank you, Lizelle. Salamat din sa patambay sa thank you. Sige, okay lang, Leonila. Okay lang. Sleep sa tiyan. Nakailis ka niya. Ayan. Balikan mo si Joyful, ha. Overcomer sa si Leona Hiramis. Ayan. Nagdidikit sa'yo. Tapos si Bulanon Fishing. Ayan, tapos balikan mo ni Lizelle Vlogs yan, dinidikitan kanila.
Salamat Marcos dyan ha, salamat. Ayan, andyan na po si Lizelle Vlogs. Kunti na tayo ngayon guys, no? DJ Jonah sa Gyno. Hindi na tulad dati. Yan, Loreles Kitchen, Joyful Overcomer. Pag-iwan ka ng bakas kapatid, lagyan mo ng Beyond Vlog ha. Lizelle, baba ka ng bahay kapatid, Lizelle. Ha? Hold ka, mag-hold ka dyan, hold ka. Pinoy Workers TV, mega love shoutout Pinoy Workers. May jacket ka na, Pinoy Workers TV, may jacket ka na. May jacket ka na kapatid. Ha? Bakit lang may nag-ano. Anak ko. Wala pa. Oo, siya meron na. Huwag malikot, huwag malikot. Ano nga kay kamami mo? Ayan guys, pasensya mo na yung anak ko guys ha. Kulit. Sobrang kulit talaga yan. Uy. Ano? Yan, may jacket ka na kapatid ha. Naka-blue ka na oh. Senegal. Big left, big left, big left. Mix, mix. Yeah, my yeah. Ayan guys, magdikit-dikit na po kayo guys. Marcos dyan, mag-iwan ka ng bakas Marcos dyan ha. Lagyan mo ng hashtag Beyond Vlog. Yeah, my yeah. DJ Sniper. Yeah, my yeah. Ayan, binaba po ni mga night boot guys.
Mga VIP ko yan, dikitan nyo po. Salamat! Yeah, my area. Ayan guys, lahat ng mga VIP guys, dikitan nyo, lagyan nyo po ng hashtag Vion or lagyan mo lang ng wag mo na kahit hindi mo nalagyan ng hashtag Vion basta may maiwan po kayong Vion sa dulo na Vion Vlog or from Vion Vlog. Ay, sige, ipin ko to kapatid. Ayan guys, patamsak naman guys, patamsak guys, kay Lisel Vlogs. Ano po yung bahay niya? Sa Premier yan guys, Premier. Ayan kapatid, natamsakan ko na yan ha. Patamsak guys, patamsak. Patamsak guys, patikit sa nakapin guys, si Lisel. Guys, patikit, paano. Patikit kay Lisel Vlogs guys, andyan po yung bahay niya sa taas, nakapin po. Babalikan ka po dyan guys. Dan tamsak po Lisel, sabi po ni Chichi. Yan. Guys, dikitan nyo na po. Yan, Michelle. Dana po si Marcos Dan. Pang 1.47 ako sa iyo, Lisel. Sabi po ni Paul Ano. Lisel Vlogs, Dan, pasukli po. Sabi po ni Joy Paul Overcomer. Dan sa nakapin, sabi po ni Pinoy Worker TV. Yan, balikan mo sila, Lisel. Balikan mo. Ganda po si Lisel. Magbabalik po sa inyo yan. Balikan mo si Pinoy, si Marco, si Joy po, si Chichi, at saka si Bulanon. Magbakas lang kayo at sumikit ng tama, babalikan ko kayo. Sabi po ni Lisel. Baba ka ng bahay, kapatid. Nakadikit na lahat sa inyo eh. Ayan, Lisel, nadikitan ka na nila. So, yan na naman ipin ko, ha. Si Bulanon. Ayan, guys, sa mga hindi pa nakadikit kay Bulanon, dikit-dikit na po kay Bulanon nakapin. Puntahan si Bulanon. Lunes kasi guys, kaya medyo konti lang tayo. Pag sana bukas marami.
Yan, clever yan. Vlogger, thumbs up. May galasero kapatid. Ayan guys, may bago tayong pasok guys. Ang ilis ko po normally mga 2:30 o basta mga ganyan, 2:30 hanggang mga 5 na yan. Hindi ako gaano makapag everyday pero karamihan gagawin ko yan. Basta kalimbangin mo ako, check mo na lang kung ganyang oras. Before, lagi ako alas 2:30 nag-ilis na ako. Everyday yun. Linggo lang atang hindi. Pero ngayon, medyo minsan 3 araw sunod-sunod. Tapos wala naman. Tapos sunod-sunod, ganyan. Alternate. Kalimbangin mo na lang ako para at least maano mo. Ayan guys, taga saan po kayo? Taga Bohol ako, taga Bohol ako. Papasok guys, Bolanong Fishing, full pack sa iyo. Yan. Sabi po niya, no? Out mo na ako, Oslo. Bata, sige, Joyful. Sa sunod na naman, Joyful. Salamat, Joyful, ha. Uy, ang aking VIP si Jennifer. Kahit pakidikit naman kay Jennifer, guys. Guys, sino pa hindi pa nakadikit kay Jennifer? Andiyan po yung bahay niya. Joypoy, pakidikit naman kay Jennifer. Sige na, Joypoy, bago ka mag-out. Joypoy, padikit naman kay Jennifer. Yan po, binaba po ni Nightboat. Andiyan, nakapin po sa gitnang Bulano. Total, nakadikit na rin mga karamihan din sa'yo. Guys, padikit naman kay Jennifer. Nakapin po ang bahay niya. Sige na guys, puntahan saglit. Padikit kay Jennifer guys. Nakapin po ang bahay niya, Sniper Remix. Salamat Jennifer ha, salamat Jennifer. Konti lang nga yung Jennifer kasi Lunes kasi baka sa bukas, baka try ko bukas mag-ilis. Bulanon, baba ng bahay. Andiyan po yung bahay ni Bulanon, kapatid. Pinoy worker, Marcos dyan, pakidikit kay nakapin po kay Cassandra Joy Acosta, tusok coach, Cassandra, may jacket ka na Cassandra. Guys, padikit naman sa nakapin, si Jennifer Acosta, dyan po yung bahay niya. Padikit po sa nakapin po si Jennifer. Claveriano Vlogger Dana po, sabi po ni Marcos dyan. Walang problema yan. Nga ako si Jennifer Kunti lang talaga tao ngayon. Palabas-labas lang. Ayan, si Lunida. Lunida, wala ka bang ngayon, Lunida? Wala kang LS? Guys, madikit naman kay Lunida Berayt sa ni Jennifer Acosta. Sino pang hindi nakadikit? Nandiyan po yung bahay nila. Payuda po. Ayan guys, sabi po ni pa-support guys, Premier Idol. Anong oras pa premier mo, Jennifer?
Cassandra, magbakas ka nga sa aking upload na video doon. Mamaya, bigyan kita ng bigyan ka ng 3 banana. Meron akong video doon, yung bagong upload ko. Jennifer, mag-ano ka mamaya, pag bago ka mag-play, sa premiere mo, ano mo doon sa GC natin sa Beyond Vlog, sa Beyond Vlog, ha? Ayan kapatid, ano kaya naman? Pag may mga bago-bago kayong mga video guys, Guys, padikit sa padikit kay Jennifer po. Andiyan po yung premiere niya, patamsak lang. Pinoy worker. Clown Taiwan vlog done na po, kulpak. Yan. Sample pack po, Jennifer. Salamat. Sa nakapin, Jennifer, Rapusta, pang 160 po ako. Thank you. Yan, this is Korean Poet. May jacket ka na, Korean, my friend. Korean Poet, may jacket ka na. You have already a jacket, so you can start to please connect everyone and drop your link. Marcos dyan, please pakiconnect sa nakapin po, pakitamsak sa pin. Babalikan ka po ni Jennifer, nandiyan po si Jennifer. Hey, this is Korean Poet. How are you, my friend? Wow, babalik po. Bulanon, thank you. Yan. Ayan guys, dikitan nyo na po sa Jennifer. Babalikan po kayo ngayon. Korean, please connect to Jennifer. Babalikan po kayo guys. Dilaw na buwan, Miguel Abserot, dilaw na buwan. Yan, dilaw na buwan, may jacket ka na. DJ Sniper. Marcos Jan, Dan. Sabi po ni This is Korean Poet. This is Korean Poet, please connect to Jennifer. The one and the... Nakapin po guys, please connect sa nakapin po. Dilaw na buwan, may jacket ka na kapatid ha. Thank you, Dilaw na buwan. Pinoy Worker, thank you po kapatid. Babalik po ako. Yan, balikan daw kayo ni Jennifer guys. O ano pang inintay nyo na guys, mag-shoutout kayo na on the way, automatic yan, babalikan na rin kayo ni Jennifer. Nakapin po ang bahay ni Jennifer guys. Dan dikit at kalimbang ko sa nakapin. Korean pala, sorry. Dan dikit at kalimbang. Kalimbang ko na rin po. Korean po. Sabi, Korean, please return to Chichi Jin. Jennifer Acosta, Dan, according to this is
Jennifer Acosta on the way. Sabi po ni Dilaw na Buwan. Balikan mo si Jennifer, balikan mo si Dilaw na Buwan. At saka si Korean. Korean, please return to Chichi also. Di mapagkalin. Cheche, dance sa'yo. Sabi po ni Cassandra Joy. Yon, Cassandra, di kita mo ngayon nakapin. Ang buo mong katawan. Thank you sa high five mo, Lizelle. Ang buo mong katawan. Ayan, sinong idikit ko bahay? Sinong bahay? Si Korean na lang. Okay, Korean. Ayan guys, dikitan nyo po, nakapin si Korean. Dikitan po, nakapin po si Korean. Pakidikitan po si Korean, please. Hindi naman, Jennifer, panoorin lang talaga. Panoorin mo lang yung video nila. Joanne Rose Bacani, hello. Joanna Rose Bacani, may jacket ka na. Ayan guys, please connect guys ng maayos po. Yes po. Guys, please connect to Edith Tolls TV. Edith Tolls TV, may jacket ka na. Ayan guys, please connect to Korean po. Korean po. Nakapin po, please connect. Mama na maghanap na. Mama, hari ni gaji bapa keluar. Happy letter. Cut bang, belakang tu passwordnya. Ayan, Korean. Nakikita na kita ka, Korean. I will give you one banana. I will watch your one video. Isang Korean, my friend. Korean, already done. I connected to you. Korean, I give already your one banana, kapatid. Ay, salamat po. Salamat. Korean, I already done to you, my friend. Already done. I give you one banana. Makeup lipstick, toner, mascara. Bulan depan hai lagu. Guys, please connect sa nakapin, guys. Please connect. Bakit? Huwag mo naman eh. Nandun sa taas sila, mami. Ay! Please connect, guys. Please connect. Please connect sa nakapin. Please connect sa nakapin, guys. Korean. Cheche, done po, Korean. Korean, Cheche's done to you already. And also, Cassandra Joyce Acosta is done already to you, my friend. Senyum tu salah.
Mama, tak kira si haus lang. Jangan ada Wala po, Joanna Rose, baba ka na ba kay kapatid para may pin banana? keluar. Apa judahnya? Mama, satu cepat tidur. Bukan aku kita. Cassandra, the Joyce, Dan. Yan, Clown Taiwan, Clown Taiwan, I will give you one banana, Clown Taiwan. Cassandra, I will give you one banana, kapatid. Clown Taiwan, I will give you one banana, kapatid. Clown Taiwan, I will give you one banana. Okay. Ayan, Joanny Bacani, guys. Joanna Rose Bacani. Bigyan kita ng banana sa kapatid, ha? Bigyan kita ng banana. Pang 41 ako sa'yo. 12 Tansak 41, okay? Uy, naku. Ano muna kayo? Cassandra, binigyan lang kita kapatid. Tapos na, pinakita ko sa iyo. Ay, baka lumabas ka nung time na yun. Nabigyan lang kita kapatid. Yung Clown Taiwan, di ba? Cassandra, nasa labas ka ata. Guys, please connect to Joanna Rose, guys. 40 pa lang yung banana niya, guys. Nakapin po ang bahay niya. Sige na, nakita nyo guys, 40 pa lang yung banana niya. Yan, Tony Lord Vlogs, may jacket ka na kapatid, baba ka ng bahay. Tony Lord Vlogs, may jacket ka na. Magsisayang ganyan. Coba dengar nilai. Ayan, Joanna Rose, Bacani on the way. Salamat po, Tony Vlog. Dan po, Marcus Wolpak, Loren Sagigit. Shout out po, yon si Loren. Loren, may jacket ka na, Loren. Thank you for coming. Guys, please connect to Joanna Rose Bacani, guys. Malit pa lang yung banana niya, guys. 40 plus pa lang, guys. Walang anuman po, Joanna Rose. Joanna Rose, magbakas ka nga sa aking new upload dyan na video yung bully. Kala upload ko lang, mag-iwan ka ng bakas. Tapos mamaya bibigyan kita ng extra banana pa, ha? Panoorin mo lang kahit 1 minute. 2 minutes lang naman yung video ko. Yan, Jennifer Acosta, Dantam sa katigit, sabi po ni Loren sa gigit. Tony Blurs, nagbaba ng bahay, guys. Ito nagbaba po si Tony Lord ng vlog. Guys, please connect naman sa nakapin, guys. Bigyan po natin ng banana, guys. 40 pa lang yung banana niya. Yan, Joanna Rose Bacani, Dan Pasukli na lang po, sabi po ni Pinoy Worker TV. Guys, padikit po kay Joanna Rose. Maliit pa lang banana niya, guys. 40 plus pa lang, nakapin po. Tulungan po natin. Lahat po tayo nag-start po sa maliit, no? So, tulungan po natin, guys. Sekarang so ada pasangan baru. Kalau nggak hari Minggu, coba dengar nilai. Yan, Jennifer Acosta, full pack po. Pabalik na lang din, sabi po ni Cassandra. Cassandra, padikit naman kay Joanna. Yung nakapin po, kapatid. Ikaw naman, malaki na naman talaga yung bahay mo. Eh. Letrel, padikit naman. Bigyan mo nga to si Joanna Rose Bacali ng banana.
Maliit pa yung banana niya, 40 plus pa lang. Coba dengar nih lagu. Cloud Taiwan Vlog, done to you, sabi pa ni Loren. Loren, patikit naman kay Joanna Rose. Cuma 40 plus pa lang yung banana niya, guys. baking haka. DJ Sekarang so ada Sniper. pasangan baru. Sige na guys, nakita niyo po si Joanna Rose. Baka babalikan naman din kayo. Unahin niyo po yung mga maliliit na banana, guys. Bulano, pakidikit kay Joanna Rose nga. 40 plus pa lang yung banana niya, guys. Sekarang so ada pasangan baru. Yan, Joanna Rose, done sa'yo, pabalik na lang din, sabi po ni Cassandra, yan. Pang 45 ako, Joanna Rose, baka tapos na po si Bulanon Fishing, yan. Huwag ka magaling, guys. Korean, please connect to Joanna Rose. Loren Sagigit, done. Joanna Rose Bagani, done to you, sabi po ni Loren Sagigit. Joanna Rose Bagani, di kita nakita sa Strawberry Farm. Yun, thank you. Yan, Joanna Rose, marami nang dumakit sa'yo, kapatid. Marami na pong dumakit. Pakibalikan mo na lang po, ha? Yan, Loren, done sa'yo. Loren, tapos si Cassandra, pakibalik na lang. Alam mo guys, konti lang po tayo rito. Pero at least, nagbabalikan, no? Yan ang mga gusto ko, eh. Ayun, patikit na lang guys, patikit na lang. Pinoy Worker TV, huwag mo pakilaman, anak. Patikit naman Pinoy Worker the TV sa nakapin. Basa na yung ilong mo. Anong init mo? Salamat. Ika na ang ipin ko ngayon. Ayan guys, pakitikit naman sa nakapin guys, si Pinoy Worker TV. Pakitikit naman kay Pinoy Worker TV guys sa nakapin. Yan, Pinoy Worker TV, bigyan kita ng banana guys. Pinoy Worker TV, bigyan kita ng isang saging kapatid, ha. Pinoy Worker TV, bigyan kita ng isang saging kapatid. Pang 406 ako sa'yo kapatid. Yan, saka 229 thumbs up. Yan, pinanood ko muna kapatid para ano. Kulit ng anak ko kapatid, pasensya na, likot. Ayan, okay na kapatid. Guys, patikit naman kay Pinoy Worker TV. Doon kayo sa labas, kayo. Doon kayo sa labas. Ayan guys, patikit naman kay Pinoy Worker TV guys.
Loren, I will give you one banana puro sa'yo, Loren. Loren Sagigit, bibigyan kita ng isang banana, kapatid. Bigyan kita ng isang Travel Spain Music No Copyright Love Song. Loren. Ayan, kapatid, binigyan na kita. Yan, Loren, meron ka na. Just haven't shaken lately. Things that didn't make no sense. Guess that growing up was never meant to be easy. Yeah, I got used to doing everything sideways. Didn't really care about how anyone felt. Had my moments. Ayan guys, padikit naman kayo guys, Pinoy Worker TV guys. It's lost and done. No, you can't just let go. 'Cause it's a part of you that will make you strong. Embrace your flaws. I'm not gonna fight back, gotta keep calm. Yeah, I got roots, is where I came from. Ayan, Bolanon Fishing, binigyan kita ng isang banana, kapatid, isang banana. Hide these One more banana, kapatid. going way too hard on myself. Guess that it's the reason I've been feeling right now. But Ayan, nakadikit na ba kayo na lahat ni Pinoy Worker? hide these beautiful scars. I went down a road that only got me nowhere. Ayan, si Edi naman guys, si Edi. And trip this place. Ito si Edi. Ayan, Edi, pang 65 ako sa'yo, kapatid, pang 65. Is lost and gone. Pang 65 ako sa'yo, kapatid. Edi Toast TV. It's a part of you that won't Ayan, pinunod ko yung video mo, kapatid. embrace your flaws. Edi Toast. Yan, pang 65, padikit ako sa'yo, kapatid. Roots is where I came from, but I wouldn't paint it like a tree star. I ain't gonna hide these beautiful scars. I've been going way too hard on my Ayan, kapatid. It's the reason I've been feeling right now, but I wouldn't change it like a tree star. I ain't gonna hide these beautiful scars. Ayan guys, padikit naman sa bagong nakapin guys, si Editos guys, si Editos. 65 pa lang yung banana niya guys, 65 pa lang yung banana niya, nakapin po yung bahay niya. Yeah, I got roots. Dikitan po natin, dikitan. I ain't gonna Ayan, Editos, done to you, sabi po ni Cassandra. waste your Dikitan po natin guys, Editos, TV done to you, sabi po ni Korean. but I wouldn't change Ayan po guys, ang bahay po ni Editos, padikit. these beautiful scars. Padikit guys, ang bahay po ni Editos guys, padikit. Hide these. I ain't gonna hide these. Hide these. Ayan, balikan mo lang po, Editos, yung mga dumikit sa'yo, si Cassandra tapos na, at saka si Korean. Yan, pang 67 ako sa'yo, Editos, balikan mo si Bolanon, balikan mo. At saka yan, Bolanon, Bolanon, balikan mo si Loren, Ayan guys, si Editos, pakidikitan na po, si Editos, pakidikitan. Habang may 15 minutes more to go pa tayo guys, may 15 minutes more to go pa tayo. Habang hindi pa nakadikit lahat dyan, didikit nyo na. Joanna Rose, dance sa'yo, baka nagbabalik siya, Cassandra. Nagbabalik yun, Cassandra, huwag kang mag-alala. Nasa labas, lumabas yun.
Ayan, dito. Tapos na po si Lorena sa G sa iyo. Balikan mo. Loring, sa gigit pang 2.6 ako sa video mo na Travel Spain. Rock at the ride. Nasa Spain ka ba kapatid na Loren? Saan ka sa Spain? Sa Barcelona? Tenerife? Sicily? Ay, Sicily pala, Italia pala yun. Madrid? Yan, Barbie Love. Mega Love, shoutout Barbie Love. Yan, may bago tayong pasok guys, si Barbie Love. Yan, Barbie Love, bukawan ng bahay, kapitan. Para madikitan ka, kasi dito nagbabalikan, nagdidikitan lahat dito kapatid. Kahit konti lang tayo, pero sigurado ang dikit. Ang hirap mangista pag doon kayo sa marami kapatid. Maniwala kayo sa akin. Dito yan, pag shoutout mo madikit, automatic, pag shoutout mo, babalikan ka agad. Ayan, Barbie Love, dikita mo si editor, tapos baba ka ng bahay para may pin ko yung bahay mo. Ayan, nasa labas sila, nagdidikita, nasa labas sila. Baba ka ng bahay, Barbie Love. Ayan guys, may bago tayong pasok, si Barbie Love. Ayan, tingnan natin si Barbie Love guys. Dikitan nyo na po, nakapin po ang bahay ni Barbie Love. Yan, Barbie Love, I will take your house, Ayan, Lovely Faith. Yan, nalaga mong aso kapatid. Didikitan kita, Barbie Love. Pang 448 ako sa Barbie Love. Then pangalawang tamsak, Barbie Love. Yung bago mong upload new videos. Yan, dikit na ako dyan, Barbie Love. Pangalawang tamsak ako dyan. Sa bago mong upload ng mga aso. Sige, kapatid, okay lang. Guys, please connect guys kay Barbie Love, nakapin po ang bahay. Ay, Masa. Uy, si Masa. Yan, may jacket ka na Masa. Ayan guys, padikit kay Barbie Love. May padikit. Guys, kung magdikit kayo sa mga binaba po ni Nightboat, mag-iwan po kayo ng Beyond Vlog. Lagyan niyo po ng Beyond Vlog guys ha, para alam po na galing po kayo sa. Yan, BXU Old Crew Channel. Mega Love, kapatid. Yan. Ngayon parang nagbalik kapatid. Kanina sayang marami. Tamsak mo yung premier mo kapatid. Yan. Nakatamsak na pala ako sa iyo kapatid. Ayan, may mga bago tayong pasok guys. Si BXU Old Crew, saka si Mama Samaza. Ayan guys, hindi ka tayo si Barbie Love. Punta na tayo kay Barbie Love. Unahan nyo na, magdikita na po tayo. Andiyan po si Masa-Masa at saka si Masa-Maso. Magdikit-dikit na po kayo guys, magdikit-dikit. Initan ka na naman Alitan. Nagupit sa'yo. Saan gwapo mo dyan?
Tumabog mo sa gupit mo. Alis ka masira yan, huwag mong apakan. Yan no, sira na nga yan no. Doon ka kay mami mo. Kaya nga, ito. Akin na. Ayan, BXC Old Crew Channel, done sa'yo, sabi ni Pinoy Worker. Guys, patikit naman kay Masa-Masa, guys. Nandiyan po si Masa-Masa, nagbaba po ng bahay. Yan, Bolanon Dan. Hoy, Chipuni. Hi po, idol. Pwede pong tumambay. Thumbs up is done. Yeah, Chipuni. May jacket ka na. Thank you for coming. Ayan guys, magtikit-tikit lang po tayo. Kahit walang mga pakulay. Okay. Chipuni, may jacket ka na. Masa-Masa, Dan. Ay, wala ba tayong pangkapi? Ayan, Sipunin. Baba ka ng bahay. Dikitan mo yan kasi Cassandra, Sipunin. Sa nakapin, Amanda is please pamanter dito ako sa video mo. Gaman ni Rabia, Mateo, punong-puno ng diamonds. Punong-puno na ng diamonds. Sino mo? Lahat po dito guys, kailangan makadikitan po tayo guys. Makakuha tayo ng banana bago ako magtapos, no? Para sabay-sabay po tayong aangat. Kahit si Hosa hindi na gaano umaangat. Sapagkat wala ng oras. Minsan-minsan busy na. Kaya guys, habang may oras, magdikit-dikitan. Konti na nga tayo ngayon guys. Hindi na tulad dati, no? Marami tayo. Hindi na kasi ako regular na nag-LS guys. Naging busy na ako. Pero I will try my best. Na may balik natin, no? Dance of Clipper, sir. Pinoy Worker, TV Full Pack. Ayun. Masa-Masa. Dana po. Si Pinoy Worker TV. Nagbaba ng bahay po si Bolanon Fishing. Teponin, baba ka ng bahay kapatid. Playing Man Joy po Overcomer. Sabi po ni Lucille Blanc. Ubus na agad? Nauho na kasi ito eh. Pag nainitan siya. Yan, Bolanon Fishing. Pabalik po, sabi po ni Lorraine sa gigit. Bolanon, balikan mo si Lorraine. Dalawang thumbs up na lang guys, mag 60 na lang kay Hon. Dalawang thumbs up na lang kay Hon. Yun, Cassandra Joyce Acosta, Dan po. Our amazing adventure. Yan, balikan mo, Cassandra, si Chiponi. Editol TV, pabalik po. Sabi po ni Lorraine, Editol, balikan mo. Liesel Vlog, baba ka ng bahay mo. Sabi po ni Pinoy Worker. Ayan guys, bilisan niyo po. I have 5 minutes more to go. Magtatapos na po siya after 5 minutes. Ayan guys, shoutout niyo yung mga tinikitan niyo. Basta importante, nagbakas po kayo guys. Pabalikan po kayo. Ayan, masa-masa. Pabalik na lang. Sabi po ni Lorraine. Guys, importante po, may bakas po tayo. Siguradong mabalikan po kayo, no? Kung ninja man yung sikan account yung gamit nyo,
sabihin nyo lang po na doon kayo babalik sa main account. Alma Lasaga, Dan po. Yan, sipunin, wala po si Alma Lasaga. Ilagyan mo lang po ng hashtag yun, ha? Yan, sipunin, balikan mo yung mga dumikit sa'yo. O dikitan mo yung mga nandyan po. Wala na, balikan mo daw si Loren. Next your old crew, pabalik, sabi po ni Loren. Yan, ay 5 minutes more to go guys. Magtatapo na po ako ngayon. 5 minutes na lang po guys, magtatapos na po ako. Bilisan niyo po ang madikit. Treat me right and buy me shoes. Meet me, don't let just say like me. I wanna be your girl. Just give me some. Lisel, baba ka rin ng bahay, Lisel. Makeup, baby, my perfume. Quick shower won't take too long. I'll be done with serious songs. Me and plastic and make me shine. Like a dollhouse, follow your design. Let's go to town for a sex and fun. I can do you best, you can call me mine. Me and plastic and make me shine. Like a dollhouse, follow your design. Let's go to town for a sex and fun. I can do you best, you can call me mine. Me and plastic. Lisel, baba ka. Ayan, baba na po. Hanggang baba po ang bahay ni Lisel Vlogs. Ayan, doon na po. Just show me what you got. Don't be shy. Yan guys, magdikit-dikit na po kayo guys, ha? Just give me some time, I'll be ready. Do my makeup, bathe in my perfume. Quick shower won't take too long. I'll be done with serious sunshine. Me and plastic can make me shine. You can make a dollhouse, follow your design. I'm sexy. Drop the beat. Ayan guys, magpapaalam na po ako. Maraming salamat guys sa lahat po na